Welcome sa aking Fusion 360 tutorial. I'm Dr. Sheila at ang gagawin nating project today ay sweeping nameplate. Dalawa yung approach na gagawin natin dito sa project na to. Yung isa ay gagamit lang tayo ng text dito sa Fusion 360 at yung isa naman ay mag-i-import tayo ulit ng isang SVG file. Mag-start tayo sa paggawa ng rectangle para sa project na to. Ang rectangle na to ay yung magiging base ng ating nameplate. Create sketch. Click natin tong top view na plane. And then, add tayo ng rectangle, center rectangle. Click natin tong center point, and then move natin yung mouse. Gawin nating 40 mm ang width, 160 mm naman ang length. Finish sketch. Gagawa tayo ng panibagong sketch. Create sketch. Click ulit natin tong plane, and create text. Okay? So, para makapag-create ng text, click natin tong corner na to. Once, move natin yung mouse, and then click natin ulit ito. Corner na to. Lagay natin, Dr. Sheila. Ngayon, kung gusto mong 2 lines, yung gagawin mong nameplate, enter natin to. 3D prints, pakita natin, no? So, dito sa Fusion 360, walang option para mabago yung spacing ng text. So, ang gagawin natin, gagawa tayo ng panibagong text para ma-move natin. Okay? Yung second line. And, palitan ko yung font. Ito. Tapos, okay na ako dito sa 15 mm. And, click OK. So, may 2 ways para makapag-add ng bagong text. Una, create text ulit. Or pwedeng i-copy-paste ko na lang itong text na to. Click ko lang, Ctrl-C, Ctrl-V. So, move ko lang muna, no? Tapos, sabay ko na silang i-adjust pataas. Para ma-edit yung text, double-click ko lang. Make sure na active pa rin yung ine-edit mong sketch, no? So, pag meron pa tong checkmark dito, active pa rin yan. Kasi kung hindi, hindi mo ma-edit yung text. Palitan natin to. 3D prints. And okay. Tapos, para sa tutorial na to, mag-a-add na rin ako ng logo ko, no? So, meron actually generator nitong file na to sa Maker World. Madali na lang gumawa. Ang alam ko lang kasi limited, no? Yung font na pwede mong gamitin doon. At not sure kung pwede kang maglagay ng logo or hindi, no? So, dito, mag-a-add lang tayo ng SVG file para sa aking logo. Insert from my computer. Ito. And then, adjust lang natin dito sa may kaliwa at i-resize ko. Ayan, okay na yan. And then, next, i-adjust ko tong space nitong text na to, no? Para magkaroon pa ng space dito sa gilid. Okay. Finish sketch. So, para hindi nakakalito, i-rename lang natin yung mga sketch. Ito yung base. Ito yung text and logo. Finish sketch. Off muna natin tong text at logo. Gagamitin ko itong sketch ng base para meron akong guide sa paggawa ng arc. Okay, punta tayo dito sa gilid, no? So, dito tayo sa left. Yan. So, nandito pa rin, no, yung rectangle. Ayan. Next ay mag-create tayo ng bagong sketch. Click natin ulit to. Make sure nasa left, ha? And create dito tayo sa arc. Ang pipiliin ko ay yung center point arc. And then, mag-start tayo dito sa dulo nung rectangle natin. Click ko lang once. Click ko ulit once itong nasa gitna. And, i-move ko lang yung mouse. Susunod na yan, no? Pero mag-i-input ako dito ng value 65 degrees. Okay, so meron na tayong arco. Finish sketch. Next, ang gagawin natin ay i-off muna natin tong base para hindi nakaharang. And, open natin tong or on natin tong text and logo. Punta tayo ulit sa create. Make sure nandito ka sa solid, no? Create and sweep. Tapos, pipiliin natin yung mga profile. Ang profile ay itong text at saka itong logo. So, click muna natin to at saka ito and itong logo.
make sure na naka-deselect yung nasa loob ng text. Okay. Tapos, ang next natin gagawin ay pipiliin yung path. Ito. So, kung hindi masyadong visible, i-zoom in mo lang. Kung ilalapit mo naman dito yung cursor ng mouse, no, ma-highlight siya. Okay? So, ayan. Click natin. At ayan. Nagawa na natin agad yung sweeping nameplate. And click OK. Kung halimbawa pala, gusto mo na hindi siya buo, no, na sumusunod dito sa path, pwede mong i-click lang to at hilain pababa ito. So, kung gusto mo naman, buo siya, balik lang natin. Ayan. And then, okay. Tapos, kung mapapansin natin, hiwa-hiwalay itong mga to, kaya importante na meron itong base. Balik tayo dito sa sketch ng base, and then click lang natin tong rectangle. Extrude muna, click natin. Ayan, na-click na pala. Tapos, hila natin pababa, mga 2 millimeters. Negative 2. 2. Okay na yan. And then, halimbawa lang, gusto mong i-adjust ito, no, na hindi siya masyadong mahaba. Pwede natin i-select tong press, pull, or eto siya, no, na tool. Click lang natin tong face na gusto nating i-adjust. At, gawin natin 7. Same sa kabila. Para hindi rin magastos sa filament. Okay. Make sure na hindi yung edge yung mapipili, no? Kundi yung face. Eto. So, kanina, 7. Okay. Ayan. So, bago ang lahat, save muna natin to. Nameplate. And, export na natin siya as STL file para ma-3D print natin. STL binary millimeter and click OK. Tapos, lagyan natin dito sweeping nameplate. Pipili lang ako ng folder and save. Ang next natin gagawin ay buksan ang slicer. Ang gagamitin kong slicer para sa project na to ay ang Creality Print. Kung meron kang Bambu Lab 3D printer ay Bambu Studio. Okay? Import natin yung file. Import itong sweeping nameplate STL. At ayan na siya. Kukulayan natin ito kasi gusto ko ng 2 colors. Ang gagawin nating pang-color ay yung change filament function kasi ito ay mas matipid at mas mabilis. So, nandito muna tayo sa prepare, no? Slice muna natin ito. Pagka-slice, malilipat sa preview. So, next natin gagawin ay maglalagay na tayo or magsiset tayo ng pangalawang kulay. So, ang gusto ko ay hindi tatamaan itong top part nitong 3D at saka nitong 3D prints, no? So, adjust ko lang siya. Ayan, tinamaan na yan. Adjust lang natin. Ayan, okay na. Tapos, right-click and change filament ang pipiliin natin. Ngayon, kung wala, no, hindi mo makita dito yung change filament dahil yan sa iisang color lang kasi yung nandito. So, add tayo ng isa. I-click mo tong plus button na to. Tapos, pwede nating baguhin halimbawa yung kulay, no? And slice plate ulit. Kung hindi mo makita yung color change, punta ka dito sa may left side, sa drop down, piliin natin yung filament. And then, ang gagawin natin dito, right-click dito sa may plus, change filament, piliin natin yung filament 2, ito yon yung color yellow. And then, slice plate tayo ulit. Okay. Kung gusto mo pang mag-add ng more colors, pwede ka pa rin mag-add ng mga stops dito, no? Change filament ulit. Dagdag ka lang ng additional color dito. At ayan, meron ka ng sweeping nameplate.